ganda mga kamo. Mga gamo, good morning sa inyo lahat. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. Dito tayo ngayon sa gumagawa. Hey, ano? Ito sila. Pintor na magaling natin dito, kung sinong magpa-pintor dyan, pintor na kayo. Yan, pintor na kayo, libre. Libre. Shoutout mo. Kita mo yan sa YouTube. Shoutout nga pala yung mga taga-Rienda, mga kalapatid. Kalapatid. Oo, mga kalapatid dyan. Mga taga-Rienda po eh. Saan sa? Taga-Rienda, Taytay Rizal. Taytay Rizal, taga-Rienda, shout out. Shoutout. Oo, palipad daw kayo ng kalapati. Hanggang ganyan pintura by Gilbert. Yan. Wow. Pintura dyan. Sino magpapintura dyan? Dito lang, ha? Comment lang kayo. Para makontak natin si Gilbert. Yan. Kaya kami mga contestants natin. Yan, ha? Yan ang yung mga hagdan. Oo. Yan. Yan. Ano? Si By Mail TV. Oh, Mail TV, Mail. Driver vlog ko lang. Dami mo ng subscriber ko ba? Shout out sa ano dyan? Taga saan? Wala talaga ako vlog. Wala talaga, di talaga ako vlog. Ayan si Tay Mail Driver vlog. Ito sa mo? Oo. Hindi may gas? Baba ko eh. What's up mga gamo, dito tayo ngayon sa Getaway. Nandun sila, may binili sa H&M. Antay-antay muna tayo dyan mga kagamo. Binili sila dyan sa H&M mga gamo. Mamaya punta tayo ng MUA mamaya. Yun, ganda mga gamo. Sama na rin si Mayora. Kami ngayon sa Getaway. Yun, ha? Bawi na kami. Dito kami sa Getaway. Si Madam. At mapapagalitan na kami. Charisse! Yay. Ayos pala yung hagdanan dito, no? Nandito na kami sa EDSA Cubao. Papunta na kami sa MOA. So, kasama ko si ate, Kapogi, ate Bea, ate Tita Camille, mami ko, si DJ, yung mama ko, at yung tatay ko, at yung driver si Totoo. Hi. At si Mayora. Hi. Yung nagkakamera. Just muna tayo mga pagkakot.
na kami sa Moa. Now, when we go through here, Taka, we will have to traverse through landmines. Opo. Taka. Ay, gagawin. Lakasan mo, Ago! Bisay, lakasan mo. Sa loob na lang! Lang, kasi maliit sila eh. Pasok, baby! Pasok kayo. Doon ka, baby, oh. Doon ka sa kabila, Disoy. Bisay sa kanila. Ah! Lakasan mo, Ago! Siya pa! Sama, Bisay. Laki mo eh. Payat nga daw siya. Ago. Okay? We should butter dry. We should diaper. Diaper. Oo nga, no. Hindi naglakad yun sa Dapat sinama natin si Ingrid para kinarga ni Tita Camille. Hindi naglakad yun. Sigang. Nag-park pa. Nakapark na yun. Siguro hinahanap tayo. Nahanap siguro tayo nun. Nandito yung cellphone niya sa akin. Paano lang po, Sir ha? Bawal po tayo tumayo po ng siwal po ng Sir ha. Upo lang po tayo. Opo. Pogi nung nakapuruntong eh. Oh. Paano lang po, Sir ha? Sa lahat po na naka-electric bike po dyan, sa gitna lang po tayo. Kasi traffic lang po tayo, mga mga. Ewan ko, nandito sa akin yung cellphone niya. Eh. Uwi na tayo. Bumili muna tayo ng barbecue. Barbecue dito. Parking na tayo dito. Sarap. Gango yun. Pauwi na kami. Bili kami ng barbecue. Kaya gutom, kaya hanggang dito na lang ang aking video. Please subscribe, share, like, click yung notification bell para lagi kayong updated sa aking video i-upload. Kaya bye-bye!